Magandang araw mga kaibigan uh, i out ko muna ang aking kaibigan uh, si Retired Brigadier General Romy Mapala uh, Romy, salamat sa panunod mo sa aking mga vlogs Pinadalhan ako ni General Mapala ng video ni Scott uh, Ritter yung uh, Retired U.S. Marine Officer na ba nag viral ngayon yung video ni Mr. Ritter na sinasabing kinagamit lang tayo ng US hindi tayo mahal ng US kaya wake up Filipinos we don't like you okay basa kong mga comments may mga uh, mga trolls na sinisira nila ang credibility ni Mr. Scott Ritter bayaran daw siya ng China Then may mga may mga comments na nabasa ko uh, mga vloggers na nag amplify itong nag explain tungkol sa pahayag ni Mr. Ritter. Mga Chinese propagandist daw kami. <laughs> anyway, uh, that's part of uh, social media, no? Kanya-kanyang pananaw. Kaya lang, ang nakita ko ngayon is, ano, malaking sakit sa ulo ng administrasyong ito uh, itong mga ganitong pahayag ni Mr. Scott uh, Ritter dahil kung hindi nila makounter itong sinasabi niya nako maraming mga Pilipino na mamulat sa katotohanan kaya labanan ito ngayon ng uh, perception battle of propaganda si sirain nila si Mr. Scott Ritter bayaran uh, anti-US daw siya, pro-China, pro-Russia daw itong Mr. Scott Ritter na ito. Kaya ako, nag ako. Sino? First time kong marinig itong si Mr. Scott Ritter. And I was shocked to learn na isa pala itong respetado na political analyst. Uh, bago pa nilusob ng bago pa linusob ng uh, Russia ang Ukraine nagpapahayag na siya ng kanyang analisis at karamihan yung analysis niya nagkakatotoo kaya ako isa na akong fan ni Mr. Scott Ritter ngayon at hindi lang siya binasa ko yung comments ng aking mga subscribers sa aking blog kahapon nako dami pala nila ah sino ito? Dog MacGregor ito daw, isa rin US political analyst na nagsasabi ng katotohanan. Ibig sabihin, hindi lang pala si Mr. Scott Ritter ang ganitong may pananaw. Ito, Doug McGregor, Johnny Harris, uh, Daniel Davis, uh, at least may listahan na ako. Pag-aralan ko, pakikinggan ko ang kanilang mga views para ako naman ma-enlighten ako. Uh, to me, I agree Uh, nagsasabi ng totoo itong si Mr. Scar. He, he's very frank and real he, he speaks from the heart mahal niya ang mga Pilipino kaya sabi niya wake up, engage your government, do not just just sitting down dahil well, kawawa kayo totoo, kawawa tayo uh, kaya lang may mga kababayan din natin na nagbulag-bulagan uh, ayaw maniwala Uh, bilib pa rin na tama daw ang ginagawa ng administrasyong ito. Ito, may napansin ako. Ito na kung tutong abogado ito eh. Atorne Emmanuel Morillo. Sabi niya, hindi lang daw US ang tumutulong sa atin. Yeah. Kundi pati ang Australia, Japan, South Korea, uh, Canada, France, Germany. Dami daw nagtutulungan. Uh, tumutulong sa... Pilipinas versus China. Kaya tama ang pinaglalaban natin. Yes, tama yung we will not surrender our territorial rights or sovereignty. Tama yun. Ako, never, not an square inch, pabor ako doon. Kailang, ang mali, yung papabor ay yung kikiling ka sa US, yun ang mali. Kasi sa pagkiling ng gobyernong ito sa US, nagkaroon na ng EDCA sites sa Cagayan and Isabela, nagkaroon na ng US uh, ballistic uh, missiles na kayang targetin ng China and Russia, yun ang mali. This government is bringing us closer to war yon ang mali. Uh, ipaglaban natin ang ating karapatan. Why not? Huwag tayong mag... Uh, kagaya ng ginawa ni PRRD. Wala mang nawalang teritoryo natin nung panahon niya. Eh lang, diskarte lang. Hindi niya inaway ang China. Oh, anong nangyari? Malayang nakapangisda ang ating mga mangingista, sinasabi ng mga leaders ng fishermen sa uh, hearing sa kamera, ano ginigipit kami panahon ng Aquino administration. Hindi kami makapangisda kasi nagtapang-tapangan ng Aquino administration. Malaya lang kaming nakapangisda panahon ni President Duterte. Oh, ano yon? Hindi ba napakaganda? Ngayon, dahil nagsimula itong administrasyong ito, hindi na naman kami makapangisda. Oh, yun. So, isang ano lang yan, pangingisda lang yan. How about yung threat of nuclear war? Ito, ang isang kinabibiliban ko kay Scott Ritter, advocate siya ng prevention of nuclear war. Yung press conference na nandun siya at nagtanong ang Pilipina journalist. Ang purpose nila is to prevent nuclear war because nuclear the threat of nuclear war is very imminent. And I agree. Ah uh, ako mahilig ako ni-review nire ko yung mga World War two documentaries yung pagbagsak ng atomic bomb sa uh, una Hiroshima then Nagasaki. So devastating na imagine ko na ah uh, Anytime pwedeng mangyari yan sa Pilipinas. Kasi yung number one magnet ngayon ng Pilipinas na magkaroon ng nuclear war, yung disisyon ng administrasyon ito na pumayag na sila, pumasok na yung medium range capability missile systems ng U.S. Kaya galit na galit ang China at Rusia sa atin dahil yung presensya ng missiles na yun pag wala yung missiles na yon, wala yung mga additional EDCA sites, okay lang sa akin. Eh bakit nagdagdag pa ng EDCA dyan sa Isabela and kagayan? Bali. At tapos sabi ng ating presidente, hindi daw niya iaalaw allow uh, na yung mga EDCA sites na yon is uh, magagamit for offensive purposes. Maniwala ka dyan napaka napakainit ang tension ngayon ng US China dahil sa Taiwan the president cannot control the US once na nagkagera gagamitin nila yung EDCA sites na yan sa pakikidigma at madadamay ang mga Pilipino kaya ay 101% I totally agree dito kay Mr. Scott Ritter na we should engage. Dapat mag-ingay tayong mga Pilipino na huwag nating pabayaan na ang kinabukasan ng ating mga anak, mga apo, the next generation ay maging kawawa. Panoorin nyo. Andiyan sa YouTube yung pagbagsak ng atomic bomb sa Nagasaki and Hiroshima. Ano daw yun? Sabi ng mga experts, mahinang bomba lang yon yung Nagasaki, Hiroshima, compared mo sa ngayon. Hundred times more powerful ngayon ang mga nuclear warheads na hawak ng US, hawak ng uh, Russia, hawak ng China, at ang mga uh, countries na may nuclear warheads. Mas grabe ngayon. Isang pindot lang, I don't know kung sinong mauuna sa kanila. Ah, ang unang tatamaan tayo dito sa... Pilipinas. Okay? May kaibigan ako, nagsabi sa akin, mayroon daw lugar dyan sa Bangi and Pagudpud, Ilocos Norte. Pagudpud, yun po yung nasa pinaka mo sa mapa. May lugar daw dyan na pinagbabawalan ang mga taong makapasok. Dami daw Amerikano na parang satellite ano daw yun satellite system ang name may duda baka nandyan inilagay na nila yung uh, medium range uh, capability missile missile systems ng US na na sa China para in case na magkagera ang China US over Taiwan nakaready na po ang US at yun na po, God may have mercy on the Philippines. Sana hindi magkagera and the best thing to do is paalisin ang mga Amerikano, US forces dito sa Pilipinas. Dapat independent foreign policy tayo. Okay, tignan nyo, itong mga neighboring ASEAN countries natin. Uh, <coughs> excuse me. Indonesia, Malaysia, Vietnam, Thailand, Singapore. Kalaban ba sila ng China? Hindi naman. Kalaban ba sila ng US? Hindi naman. Ang ganda ng foreign policy nila, they are trading with the US, they are trading with the China. Walang, walang tension dito sa ating neighboring countries. Bakit tayo nagkakatensyon sa Pilipinas? Dahil, Dumikit ng husto ang administrasyong ito sa U.S., yung pagpayag niya ng additional ed cassettes, yun ang punot dulo itong kaguluhan, itong sakuna na pwedeng bumagsak sa atin. Kaya may nabasa akong comment. PBBM, what will you feel? What do you say if millions of Filipinos will die? because of US China war. Anong ibig niyang sabihin? Yung pindot ng nuclear warheads na ibabagsak sa atin tayo ang unang masusunog. Kaya e anong gagawin ng mga namumuno? Lilipad lang daw yan. Aalis sa bansa. Tayo mga kawawa ang maiwan na mag-suffer. Kagaya ng pag-suffer ng Ukraine.